Hello guys, adi kami yana sa Blue Lagoon. Kasamaan gapon na natin mga tropa pips. Justy. Punta tayo ng Blue Lagoon kasi para pakakadian natin mga friends. Dito guys, ang mga parking sa mga uy! Ay, nakatali ko no? Ito mga sugar ba? Climbing siguro. Kaya ko tanda guys. Climbing. Uy! Ninja! ZH2 reo? Oh, Z1000. Adi na po an small bridge. Tara. Blue Lagoon, Pinusilan, Blue Lagoon sa Mapanas, Northern Samar. Tira din ka kilometers. Nagabot din kilometers. Hindi niya place. Approaching na kami guys. Approaching na tayo sa Blue Lagoon. Adi na. Hindi niya mga side view. Adi yung mataas nga bundok. Rocks formation. Hindi na yung Blue Lagoon. Ay, may nagaparigo ngayon guys. Ito. Yeah. Mother, shout out. Alin na niya maginahanap. Father. Ito guys, ang Blue Lagoon. Guys, makuha kita ng liwanan. May maparigo kita. Adi si Brad. Ingat lang tayo guys. Dahil uy, andyan ka dyan guys. Taas mo ah. Patay ng bisan guys. Ligo tayo sa Blue Lagoon. Bag. Parigo? Okay. 1, 2, 3.
If you've ever been lost out yonder out where the blacktop ends on a back road, can I get a hell yeah? Hell yeah! If you've ever been buzzed on a drop tailgate with the glow of a bonfire burning, can I get an amen? If you've ever howled at the moon under the stars, skinny dipping in a water hole, can I get an alright? Alright, alright. And if you have, then lift your glass, raise 'em up and show